Wala. Meron. Basic. Oo. Simulan na natin. Tiwala ka sa akin. Kailangan pa ba i-memorize yan? Oo. Ay! Bakit tayo? Wala kang tiwala sa bola na yan ah. Tiwala ka sa akin. Meron! Okay, ikaw. May ayan. May tiwala ka ba sa akin? Wala kang tiwala dito. Saba? May tiwala ka ba sa akin? Yes. Okay, go! Nagbibiro ka. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.